Diba? Sa akin kay Mrs. huwag ka nang magmaasim. Sorry ha. Sa halip na thankful ka na lang sa mga blessings. Uy, buti pa kami dito Oo nga, no? recognize. Pabalik na ng Pilipinas. Ang singer na si Marcelito Pomoy, una nang nag-post ang kanyang misis na si Joanne. Sabi niya, disregarded in the Philippines, honored in other countries. Ikaw! Doble kara. Tita Max, ready sing. Mahal kita ngayon. I love you. Huh? Tapos sasabihin ko sa isang lalaki, I love you din. So, kaya ko magdoble kara. Mahal ko. Parang dito, hindi na-appreciate yung talent. Pero pagdating sa ibang bansa, ang galing pala nito, ang galing ng mga Pinoy. Siguro kasi, Paul, tingin ko hindi naman dahil sa hindi recognize. Yeah. Marami ka na kasing nagdodoble kara dito. Marami tayong supply dito ng nagdodoble kara. Doon siguro wala kasi. Maraming supply dito. Nang supply? Ay, supply. Ikaw yan. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay at totoo. Sing tamis. Doble kara nga eh. Ibig sabihin isang tao lang yung kakanta. Di sana ikaw na lahat kumanta. Ganyan namang mga lalaki. Diba? Sa akin kay Mrs. huwag ka nang magmaasim. Oo. Diba? Parang sorry ha. Sa halip na thankful ka na lang sa mga blessings, Oo. parang meron ka pang, parang lalo kang umangat. Uy, buti pa kami dito Oo nga, no? recognize, na-acknowledge kami. Diyan, hindi. Huwag ka naman, sabi mo na lang, thank you, Lord. Opo. Huwag na mag-post. Yung misis? Yung kabit. Bakit kapit yung singer? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.